Good morning guys. Ayun. So, alam niyo ba kung bakit ako nagaganto at nakasalamin? Ito ay isang spotlight. Kailangan natin ng extra liwanag kasi may ayusin tayo ngayon. May i-share lang po ako sa inyo na isang bagay na binigay ng ating kumpare. Ayan, ito po ang isang pressure washer na slightly used. Binigay ng ating kumpare na si Jeffrey Goib. Kapitbahay ko lang din po siya. So, hindi niya pa gumagana po siya pero hindi niya pa kinabangan kasi nga may leak na po siya dito sa kanyang makina. So, bali binuksan ko na po ito at nakita ko yung sira is oilseal. Yun yung naging problema niya kaya sumisirit na siya. So, ayan, inorderan ko agad siya ng oilseal na para siyang o-ring. Ayan, kulay itim ito guys. Ayan. Bali tatlo siya. In-order ko sa Shopee, sa online. So ngayon ayusin natin siya. At saka yung plug niya kinuha niya na rin. At saka nilagyan na rin natin. Ayan, binugtong na lang din natin. So ayan guys. Ang masasabi ko lang sa isang bagay na kung marunong ka lang din naman, kayang-kaya mo ayusin. Sayang, pakinabangan pa siya. So, ayan, tingnan natin guys. Ayusin natin. Let's go. Ayan guys, ayusin natin siya para mapakinabangan natin. So, malaking bagay din ito. Maraming salamat kay Paring Chef. Para may idea po kayo kung paano ayusin yung pressure washer pag mga ganong sitwasyon na may sira na siya o may leak sa kanyang makina. So, ayan guys. Tara, papakita ko sa inyo.
So ayan guys, natapos na yung inayos natin na pressure washer. Okay, so ayan na guys. Na-testing na natin. Ayan natin. Pero maandar na siya. Tubig na lang. So ayan guys, success yung pinalitan natin na oil seal dito sa ating pressure washer. So wala na siyang leak. So napakalakas ng kanyang buga. So yun lang guys yung mai-share ko sa inyo. Kaya nyo mapalitan isang bagay. Kaya nyo yan. So ito yung pinagpalit natin. Air pressure washer, oil seal. So yan lang guys, thank you. Yan, napapakinabangan na natin to. Okay, thank you, God bless. So ayan, maraming salamat pre. Parin Jeff, pwede mo lang hiramin tong air pressure washer. No, binigay mo sa akin at naayos natin. Umuwi mo lang dito sa bahay pag gusto mo mag-wash, car wash ng motor mo. Okay, thank you.